nabasa? 20. Dito tayo sa palengke. Ito yung itsura ng palengke, guys. Medyo marami na yung bit-bit ko. Kaya good luck. Nakaiba yung section. Fruit section. Balbon na ng plastic. So, eto, nung pumunta kami sa mall, ito yung binili ko na eco bag. So, bumili ako ng mangga. 4 na mangga. In fairness, ang bango niya. Kasi hello guys! Good morning! So today is, tingnan yung buhok ko, pasensya na medyo oily kasi hindi ako naligo kahapon. Nag-half-bath lang ako. Today is January 21, 2019. Today is Monday. Today is Monday. Katatapos lang namin mag-pack ng orders and magbe-breakfast na kami. Kapon, parang hindi ko nakapag-vlog kahapon. Pero nakapag-upload ako, 2 videos yung in-upload ko. Para pag kagabi at para today na mamaya alas 6. So ayan, magkakapi lang kami guys. Sa tamang-tama, mas maano yung panahon, makulimlim. Ayan, nagkalat pa yung mga ano namin, no? Kasi nagpack kami kanina. Morning pa. Morning guys. Ayan, meron kaming suman. And ayan, kay Hagrid suman din. Kain tayo guys. Meron kaming suman kasi kahapon, fiesta kasi doon kina mama. Hindi kami nakapunta kaya dinala na lang niya kami dito dito pinuntahan namin noong kagabi. So maraming suman, maraming pagkain. Ngayong umaga nagsuman lang kami. Pero nagsaing naman ako para baon ni Papa. Hello guys. So ayan, nakatapos ko lang mag meal plan. Tapos na ako medyo marami. Mag-alas 9 na, pero tingnan nyo yung panahon, makulimlim siya, umuulan. Kahapon pa to, talagang whole day nag-ulan-ulan. Si Papa nakaalis na rin. Kalat pa yung Pero today is grocery day namin. So mag-grocery kami ngayon for 2 weeks. Pero ngayon si next page. Ayan si Hagrid, nag-aaral siya ng, nag-practice na naman magsulat, nire-refresh na naman kasi medyo matagal-tagal din hindi siya nakapasok, di ba? Kasi nung pumunta kami sa Bohol. So, ayan siya. Kaya hindi na wala siya sa mood. Pero anyway, exam week nila, yung exam week na nila. Kaya kailangan namin mag-aral na naman. Nainis ako sa buhok ko kasi pag nag-oily siya, nagka-flop. Pero ngayon, inintay ko lang yung expose na i-pick up, pero yung black arrow, kukunin naman yan mamaya. Sa mga gulay nga sitaw. Sa mga sitaw. Sitaw ulit. Nabasa? 20. Dito tayo sa palengke. Ito yung itsura ng palengke guys. Medyo marami na yung bit-bit ko. Kaya good luck. Ayan. Ito yung mga prutas. Nakaiba yung section. Fruit section. Tayo. Pila? 75. Pilang mangga doy? 65. Ito
kilo? 25. Ayan guys, kakarating ko lang galing sa palengke. And, ang tawag dito, ngayon lang ano yung tubig, gumalik yung tubig. Pero anyway, papakita ko sa inyo mamaya pag iyan ko lang to. Ililigpit ko lang to medyo nasa mesa. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga napamili ko dun sa palengke. Ayan, tsayin ko na lang kayo ilalagay. Kasi medyo pangit yung lighting ngayon, kaya pasensyahan nyo na. So, lang ako ganito kasi. Tsaka pala may nag-ano sa inyo, bakit parating ganito yung damit ko every time na nag-vlog ako. Kasi usually, meron ba akong ibang damit? Actually, marami akong damit na mga panglakad. Pero nagkataon lang siguro na every time nag-vlog ako, nasusuot ko to. And isa to sa mga favorite ko kasi mahilig talaga ako sa mga t-shirt lang, naka-t-shirt kasi diba, usual lang na pinupuntahan ko sa school, may ng mga stock. So, gusto ko yung mga komportable na mga damit. So, ayan. Kaya, yun yung sagot ko dun ha. At saka, isa talaga to sa favorite ko na damit. Don't worry, bibili din ako ng mga maraming mga t-shirt. Pero, eto talaga mga blouses or t-shirt, yun yung mga favorite ko. But anyway, so kanina nga, kasi dito sa Cagayan hindi ko alam kung nasabi ko na, dito sa Cagayan, dito sa amin, is meron ng, ng aso. Bawal dito yung cellophane, yung plastic cellophane. Ang pwede yung mga yung hindi hand carry, yung parang roll bag, yun, pwede yun. Pero may fine na 3,000 pesos pag nahuli kang gamit ng mga even yung mga seller na yung bawal magdala ng plastic. So, eto, nung pumunta kami sa mall, eto yung binili ko na eco bag. Talagang, tinadya ko talagang bilhin. Yan, brown, na may na buhol. Pasensya nyo guys sa ang ingay. Tapos, ito din. Sa BQ ko din to nabili. Ayan, bigat. And, in fairness, ang gusto ko siya. Kasi napaka-handy niya and class siya tingnan. Wow, may pa-class. Pasensya na maingay guys ha. Pero kanina, tinatry kong hindi na mag-plastic ng So, nakikita nyo, ayan siya, ang laman. Walang mga plastic. May iba, mangilan-ngilan may naka-plastic, pero usually, pinapasok ko lang dito. Ito yung mga basa nandito. Naman sa mga gulay. Pinaghalo-halo ko lang yung mga onion, fruits. Ayan. So, bumili ako ng mangga. 4 na mangga. In fairness, ang bango niya. Kasi para siyang overripe. 4 na mangga, 54 pesos lang yung bili ko niyan. So, binadget ko sa fruits is 200 pesos. Ayan. 40 plus at ito. Nakita nyo naman na vlog ko ata. Siya, and tawag dito. Tawag dyan. Tanglad. Ito, meron akong luy. May sabaw kami at saka pinakbet. Ano pa ba? Pansit. Meron kaming sotanghon ata yun. Parang sotanghon sa meal plan ko. Ayan, 4 na So, walang mga plastic. Yung mga onion, I'm trying my best. Pero, hindi tayo perfect. Siya kasi, kilala ko kasi yung nagtitinda nito. Inalagay niya yun sa plastic sa namin, chika. Ayan, medyo mahal yung gulay ngayon. 60 at ito. Medyo mahal. So, ayan bili ko. Yung sitaw. And then, etong kalabasa. Yung talong ang hindi ko binili kasi medyo mahal yung talong, 60 pesos din. Kaya, hindi ko na binili. Check ko mamaya sa Gaisano baka mura. Pero, ayan, kasi 3 pinakbet kami. Bumili ako ng eto, pangalan nito ay Taizan. Ayan, yung para siyang tawag dito. Parang chiffon cake na may ganyang Tapos ito, torta. Para kay Hagrid kasi favorite niya yung torta. Konti lang yung isang binili ko. Ayan, konti lang. Kaya gamitin ko pa yung mamaya yung eco bag. Ito yung patties na tawag dito. El Rancho patties. Favorite namin to. 45 yung isang So, ito sa hapunan, lalagyan ko ng
bread, and then lettuce. Yung lettuce hindi ko nabili. Ayan. Kasi, hinati-hati ko lang siya, guys. Kasi nagtitipid kami ngayon. Parang, tawag doon ay, talagang, inano ko talaga yung ulam namin na mas squeeze. Kasi may babayaran kaming, medyo, tawag dito sa pag-ano namin, usap natin. And then, anong tawag dito? So, yun. Mamaya, yung mga bread, yung mga ibang mga bibilhin ko, doon ko sa Gaisano bibilhin. So, hinati-hati ko siya. Kasi kukunin ko naman si Hagrid mamaya. Pagkuha ko sa kanya, diretso na kami sa Gaisano para bumili ng chicken, bread, and ano ba yung mga nilista ko doon. Nasa mall, nandun sa mall. So, okay lang na diretso kasi dadaan din kami doon bago kami sukayin, sumakay ng jeep, makakadaan pa rin kami doon sa mall, kaya doon na lang namin bibilhin. And then also, tawag dito, ayan siya.